Pinagkakaguluhan at pinipilahang Eat All You Can buffet sa halagang 320 pesos na may free swimming. Kaya hindi ko na pinalampas ang pagkataong ito na matikman ng galang iba't ibang klaseng Pilipino foods na tsak mapapadami na naman ang kain ko. Ay, Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, mag-outing kami kasama ang ka-studio games. Mag-check-in kami dito ngayon mga studio sa resort. Dito lang malapit sa amin po sa Municipality of Cordoba. Kaya tara na, let's go! Tama to sa. So ayan mga studio, nandito na kami ngayon sa Cordoba Home Village. Actually, marami sa mga members ng ka-studio games ang magbe-birthday ngayong September, kaya nag-advance celebration kami. Ayan mga studio. Yan. Yan yung pinag-check-in na namin, mga 3-story room. Ito pa yung deluxe room dito sa Cordoba Home Village. Tara, mukhang pumasok na sila rin. So, ayan, ala. Grabe, ang ganda pala dito. Yan, first time din namin mag-check-in dito. Hindot, uy. Okay ra mo da? Wow, laki ng CR. CR palang ganda. Ayos na ayos mga ka-studio. Mayroon pala sila ditong 320 pesos na Eat All You Can buffet mga ka-studio. Tsaka mayroon na yung free swimming. Free entrance na bro? Yes. Oh, miga, sulit yan ah. 320 pesos tapos mayroon ka ng pagkain tsaka free swimming pa until 10 p.m. Kaya ano pa, hintay natin. Tara, let's go na. Let's go. Ito pala yung pool lang mga ka-studio. Ang laki, di ba? Ito na nga, grabe ang daming pagkain. Mayroong mainit na tinola, regular rice, fried rice, fruits vegetable desserts, special bihon, lumpia, fried chicken. At ang pinakapaborito ko sa lahat, ang special humba. Tsak, mapapadami na naman kanin natin ito. Kaya dinamihan ko na yung kuha mga studio, mga 2 scoop lang. At mayroon din silang beef na mayroong patatas at carrot. At sa seafood naman, mayroon silang shrimp. Pwede din pala kayong mag-ihaw mga studio. Pili lang kayo dyan at sila nang bahalang mag-ihaw para sa'yo. Kaya tara na, kainan na to. Nag-enjoy na yung kasamahan natin na kumain mga studio habang mayroong banda na harana sa harap. Chicken approved, sabi ni Sak. Bago ang lahat, pray muna bago kumain. Napansin ko mga studio na wala na masyadong tao sa pool kasi marami na palang nakapila dito. Round 1, fight! Unang subo ko palang nito mga studio. Masabi ko hindi ako masyadong gutom nito. Sobrang gutom talaga. Yeah, boy. Kaya pagpasensyahan nyo na po kasi minsan lang ako makain ng maramihan. Kasi nagda-diet at nag-gym din po ako. Isa pa nga, a little bit of all. Tapos merong baka sa ibabaw. Sus, tajin, kalami. Kaya ito na mga studio, binilisan ko na kasi nakulangan ako sa kinuha kong pagkain. Ang masabi ko dito, masarap talaga yung humba nila. Kaya tinira ko itong humba na to para sa last bite sa first round. Pumila uli ako mga studio kasi sobrang haba pa ng pila. Tapos yung iba hindi pa nakakain kaya nahiya na ako. Round 2. Fight! Para sa akin mga studio, sobrang sulit na po ng 320 pesos kasi kompletos, ricados na po lahat. Mayroon ng ulam, mayroong dessert, mayroong drinks. At ang gagandahan pa dyan, libre ligo na rin sa kanilang sobrang laking pool na mayroong pang bata at mayroong pang matatanda. Naubos po yung pagkain ko mga studio. Maraming salamat po sa lahat ng nood. Hanggang sunod po ng mga video. Bye-bye!